Makina? Tumutulo. Makina na. Ha? Baka wala nang tubig. Ha? Tingin mo? Ayos lang kasi hindi naman namina sir. Hindi naman. Oo, wala problema kasi mainit siya ay makakunin na natutubigan ito kasi mainit. Oo. Pero hindi naman siya mainit eh. Mababa naman yung kanya at temperature niya. Oo. Hindi kasi napapasa eh. Okay lang, hindi naman matigas ito eh. Pag may tubig ito, matigas ito eh. Matigas yung ano naman? Ayun o, musok ko. Ganyan talaga. Musok talaga. Oo sir, ganyan pag mainit. Ha? Subukan natin patayin. Tapos Huwag muna, sandali. Oo, walang problema naman. hindi, yung radiator talaga mainit. Pag nababasa, umusok. Kaya na kaya nagtubig yan. Ha? Ha? Hindi ah. Hindi ah.
pala ito. Ha? Malapit pa tayo. Pilipinas. Sino? Huh? Sinabayan ko yung ano. Ayun! Ayun! Ano yung